Okay, so ito na. Yan na naman. Shopee 1111. Visit ka. Napakagastos mo. Tara, itong box na to ay naglalaman ng ano nga, yung gamit ng aso ko na hindi pa dadating kasi sa December pa kasi puppy pa lang siya. So kahit hindi pa dumadating, binilahan ko na siya ng kung ano-ano. So madali lang buksan tong box na to ngayon kasi may gunting tayo. Ang orange na gunting. Tada! So ano to? Okay. So di ko sasabihin kung ano yung mga yan. Hulaan nyo mamaya. Titingnan natin kung ano yung mga yan. So yan, kainan, halatado. Ito naman, supply, tas yung leash. Ay, yung toothbrush pala. Tas yan yung supply. Okay. Yan, igilid natin. Gilid mo, girl. Yan. Okay, so ito yung toothbrush ng aso ko. Buti pa yung aso ko nagtututbrush. Ako hindi. Charot. Nagtututbrush ako Baka kung ano-ano sabihin nyo dyan Yan. May takip-takip pa siya. Di ko alam kung paano siya tututbrushin kasi hindi pa ako nagkakaaso. Okay. Next is leash. Ito ay 50 pesos sa Shopee. Yung toothbrush di ko alam kung magkano. Ito ay rainbow leash and I think worth it yung price niya. Medyo makapal Yan, zoom in natin. Diba? Ito yung hawakan, malamang. Tapos ito yung paglalagyan ng aso. Malamang ulit. Okay, yan. Pinili ko yan para hindi siya masakal. Ayoko masakal siya. Hindi katulad ko. Charot. Yan. Tada! Okay, next natin is yung suklay niya. Dalawang side ng suklay. Yung isa bristle, yung isa hindi ko alam. At di ko alam kung paano yan gagamitin. So yan, color black. Nakikita nyo naman. Medyo maganda yung texture. 90 yan, 90. Ang alam ko. Okay, next is itong kainan. With drink, with bottle, with everything. So, kakat ko ba to? Medyo mahaba ata itong pagbukas Kakat ko ba? Like, yes. Okay, wait lang. Kakat ko talaga. Okay, so fast forward. Bukas na siya. Ito yung bottle na may takip. Tada! Ang cute, diba? Yan. Tada! Yan yung kainan. Tas yung tubigan. Ito yung sa likod niya. Tapos, yan, ilalagay dyan sa may parang hole. Butas na lang, girl. Yan. Tada! Color blue. Ba't kulay blue? Dapat pink. Okay, next is ito. Ito yung bed niya. So, fast forward kasi mahirap na naman siyang i-unpack. Yan na siya. Fast forward. Tada! So, may technical issue tayo kaya naman. Yan yung bed niya. So, papakita ko lang. Ito yung sa labas ng bed. May, penguin. Ay, owl pala. Tapos, manipis. Manipis. Yung lang naman, yung panglabas. So, tara. Resin natin. Lalagay ko yung pillow. Yan, ayusin natin. Dyan siya matutulog. Kung gusto nyo din ng ganyang kama, 289 lang siya. Tapos medyo malaki na sa Shopee. Yan lang. Bye. Subscribe.